Isa po sa mga pag-uusapan po natin ay tungkol po sa plano ng Panginoon na gustong baguhin ni Satanas. Mayroong plano ang Panginoon sa lahat ng tao at maging sa langit, mayroong plano ang Panginoon. Pero si Satanas naman, gusto niyang baguhin ang plano ng ating Panginoon. Satan's tried to change the plan of God. So, ang ginamit ni Satanas para baguhin niya ang plano ng Diyos ay ang salita ng Diyos. Satan's used the Word of God to change the plan of God. So, gusto ni Satanas na baguhin ang plano ng Panginoon. At alam niyo po kung ano ang ginamit niya para mabago ang plano ng Diyos. Ang ginamit din po ni Satanas na gusto niyang baguhin ang plano ng Diyos ay ang salita ng Diyos. So yun po yung kanyang ginamit po para mabago itong plano ng Panginoon. Si Satanas naman, ginamit niya ang salita ng Diyos. At ito ay binago niya. At ang problema po, mga kaibigan, mga kapatid, marami pong naniniwala doon sa ginawa ni Satanas. Binago ni Satanas kung ano yung salita ng Diyos at ito po ay pinaniwalaan ng karamihan po. Ano ba ang sinabi ng Panginoon sa Genesis chapter 1 verse 26-27? Genesis chapter 1, ito po yung sinabi ng Panginoon sa tao kung saan na ang tao ay mayroon pong tinatawag na responsibility upang pangalagaan ang creation ng ating Panginoon. So ang tao pala create upang pangalagaan itong nilikha ng ating Panginoon. Sa verse 26 and 27, and God said, "Let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth." So ano daw ang purpose ng ating Panginoon kung bakit niya nilikha ang tao? Una po ay mag-dominion. Okay? Mag-dominion over all God's creation. And then in verse 27, so God created man in His own image. In the image of God created He him, male and female created He them. And then verse 28, and God blessed them and multiply and replenish the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth. Ito po yung purpose. Ito po yung plano ng ating Panginoon kung bakit create niya ang tao to rule and have dominion over God's creation. Ito pa yung iba pang mga evidence na ang tao create upang i-worship and i-glorify ang ating Panginoon. Aside from dito po mag-rule on mag-dominion over God's creation, itong tao, isa pang purpose ay ang purpose ng tao is to glorify and to worship our God. Dito po sa Revelations 4:11, Revelations chapter 4 verse 11, "Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, for thou hast created all things, and for thy pleasure, and they are
and were created. So isa po sa plano or purpose kung bakit create ang tao is to worship and glorify God. Another verse in Ephesians chapter 1 verse 11. Ephesians chapter 1 verse 11. In whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will. So isa po sa purpose kung bakit create ang tao is to worship and glorify God. Ganito po ang nangyari mga kapatid. Yun po ang plano ng Panginoon kung bakit create ang tao. Ito naman po si Satanas ay ginamit niya ang salita ng Diyos. Ginamit niya ang salita ng Diyos upang sirain din po ang plano ng Panginoon. So bakit niya nalaman ang salita ng Diyos? Ito si Satanas. Tandaan po natin mga kapatid, si Satanas, siya po isang anghel noon. Ang pangalan po niya ay Lucifer. Dahil po sa kanyang plano, dahil po sa kanyang binabalak na gusto po niyang pantayan, lampasan, or maging katulad ng Diyos. Sa madaling salita, gusto niyang maging katulad sa ating Panginoong Diyos. So ganito po ang nangyari. Si Satanas ay alam niya yung salita ng Panginoon at ito po ang kanyang ginamit upang sirain ang plano ng Diyos. So ito po yung background kung bakit ito po ay nabuo sa kanyang isipan o kung bakit ito ay naisip po niya. Sa Isaiah chapter 14, Isaiah chapter 14 verse 12 to 14, How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst waken the nations? For thou hast said in thine heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne. Above the stars of God I will sit also upon the mount of the congregation in the sides of the north. And I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Ito po si Satanas ay nag-desire na gusto po niyang pantayan or maging katulad ng Diyos or magiging God. So dito po ay makita po natin na mayroon po siyang desire at ito po yung pride na nabuo po sa isipan ni Lucifer na kung saan gusto niyang pantayan or gusto niyang maging katulad ng Diyos. Ayun po, and then sa Ezekiel, another background po kung bakit ito po ay nabuo sa kanyang isipan. Si Lucifer ay isa po siyang tinatawag na anointed cherub na kung saan mayroon po siyang responsibility noon nung hindi pa create ng ating Panginoon ng tao. Ito si Lucifer or the anointed cherub ay mayroon po siyang responsibility doon sa Garden of Eden sa kapanahonan noon nung hindi pa na-create ang tao. So ito po yung kanyang iba pang mga description. Thou hast been in Eden, the garden of God, every precious stones was thy covering, the sardius, the topaz, and the diamond, the beryl, the onyx, and the jasper, the sapphire, the emerald, and the carbuncle, and gold, the workmanship of thy tabrets, and of thy pipes was prepared in thee in the day that thou wast created. Thou art the unwinded cherub that covereth, and I have set thee, so thou wast upon the holy mountain of God. Thou hast walked upon and down in the midst of the stones of fire. Thou wast perfect in thy ways from the day that thou wast created, till iniquity was found in thee. By the multitudes of thy merchandise they have filled the means of thee with violence, and thou hast sinned. Therefore I will cast thee as profane out of the mountain of God, and I will destroy thee, O covering cherub, from the midst of the stones of fire. Thine heart was lifted up because of thy beauty. Thou hast corrupted thy wisdom by reasons of thy brightness. I will cast thee to the ground. I will lay thee before kings, that they may behold thee. Thou hast defiled thy sanctuaries.
by the multitudes of thine iniquities, by the iniquity of thine traffic, therefore will I bring forth a fire from the midst of thee, it shall devour thee, and I will bring thee to ashes upon the earth, in the sight of all them that behold thee. So ito po yung description ni Lucifer, at nung siya po ay nagkasala, siya po ay nagrebelde sa ating Panginoon. Ang kanyang pangalan ay hindi na po Lucifer, kundi si Satanas. Ang ibig sabihin po is the deceiver, the father of lies. So ngayon po mga kapatid, ito po yung ginawa niya na sirain ang plano ng Panginoon, dahil siya po ay nasa langit sa panahon noon nung siya po ay Lucifer. Siya po ay nasa throne ng Panginoon. Siya po yung tinatawag na unwinged cherub or the light bearer, the covering cherub. So ito po ay nalalaman po ni Satanas na ang Panginoon mayroon pong plano dito sa earth. Kaya nga siya nag-create ng tao to have dominion or rule sa creation ng ating Panginoon. Si Satanas naman, ito po si Lucifer ay nabuo sa kanyang isipan na siya na lang ang mag-rule, mag-dominion dito sa mundong ito. Okay? Gusto ni Satanas na siya na lang ang mag-rule, mag-dominion dito sa mundong ito, hindi ang tao. Kaya ang ginawa po niya ay nagrebelde po siya, at nung siya po ay nagrebelde, siya po ay pinaalis doon sa heaven, at siya po ay pumunta dito sa earth, dito sa mundo natin, at ang ginawa po niya ay binago niya yung plan, or he tried to change the plan of God using the word of God. So ang ginamit din po niya para mabago ang plano ng Panginoon is yung salita din ng Diyos. Kaya tingnan natin dito sa Genesis chapter 3 kung paano po niya gustong baguhin ang plano ng Panginoon. Alam po natin na sa Genesis po ay matatagpuan po natin kung paano po na bago ang programa ng ating Panginoon. Kasi sa Genesis chapter 2 verse 16 and 17, ito po yung isang plan ng Panginoon sa tao. Verse 16, and the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden thou mayest freely eat, but of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it, for in the day that thou eatest thereof thou shalt surely die. So ito po yung plano ng Panginoon sa tao, na sabi ng Panginoon, huwag kayong kumain sa bunga ng punong kahoy na ito, sa araw na kakain ninyo, mamamatay kayo. So ito po yung plano ng Panginoon. Pero ito naman ang sinabi naman ng kalaban dito po sa chapter 3. Okay, dito po sa chapter 3 verses 1 to 6. Sabi niya, now the serpent was a more subtle than any beast of the field which the Lord God had made. And he said unto the woman, Yea, hath God said, Ye shall not eat of every tree of the garden? And the woman said unto the serpent, We may eat of the fruit of the trees of the garden, but of the fruits of the tree which is in the midst of the garden, God hath said, Ye shall not of it, ye shall not of it, neither shall ye touch it, lest ye die. So ito po ang nangyari nung nagkaroon ng conversation ito si Satanas at saka yung babae, at inimbestiga nito ni Satanas, at sabi ni Satanas, totoo ba na sinabi ng Diyos sa iyo na bawal kayong kumain sa bunga ng punong kahoy na ito? At sumagot naman ang babae, sabi niya, bawal kaming kumain at saka humiko man, or kahit itouch namin ay bawal. Pero wala naman sa original plan or original na sinasabi ng Panginoon na bawal itouch. Ang sinabi lang, bawal kainin. Pero ang nangyari ay nadadagdagan ng isang salita, yung word na touch. So, wala naman po yun sa Genesis chapter 2 verse 17. At ito naman ang sinabi din ng ni Satanas sa verse 4, and the serpent said unto the woman, Ye shall not surely die. Ang sabi ng Panginoon, mamamatay ka, you shall surely die. Pero ang ginawa naman ni Satanas, you shall not surely die. Nadagdagan po niya ng not.
Wala po yan sa original na sinabi ng Panginoon sa chapter 2 verse 17. Ang sabi ng Panginoon, you shall surely die. Ang sinabi ni Satanas, you shall not surely die. So ito po yung nangyari po. Kunti lang ang pagbaba, ang binago niya, pero nabago ang buong plan ng Panginoon. Sa verse 5, for God doth know that in the day ye eat thereof, then your eyes shall be opened, and ye shall be as gods, knowing good and evil. So sa puntong ito, ang tao, alam na po niya ang tama at saka mali. Okay? Dahil sinabi ni Satanas na alam kasi ng Diyos na kung kakain kayo dito ay magiging katulad kayo niya. So ang tao ngayon ay nagiging katulad ng Diyos na alam niya ang tama at mali. Sa verse 6, and when the woman saw that the tree was good for food, and that it was pleasant to the eyes, and a tree to be desired to make one wise, she took up the fruit thereof, and did it, and gave also unto her husband with her, and he did it. So dito po nabago yung programa ng Panginoon. Ang ginamit ni Satanas, ang salita din ng Diyos. Ginamit ni Satanas ang salita ng Diyos para mabago ang salita ng Diyos o mabago ang plano ng Diyos. Ang ginamit po niya ay salita din ng ating Panginoon. Kung mapansin niyo po na nung dumating po ang ating Panginoong Hesus, okay, nung dumating po ang ating Panginoong Hesus, ginamit din po niya ang salita ng Diyos. Nung sa panahon po dito ni Adam at saka ni Eve, ginamit din po ni Satanas yung Word of God. So dito po sa time na ito, ang ginamit ni Satanas para mabago yung plano ng Panginoon ay yung Word of God. So nung dumating po ang ating Panginoong Hesus, ganon din po ang ginawa ni Satanas, ay gusto niyang baguhin ang plano ng Panginoon. At alam naman po natin na ang Panginoong Hesus ay dumating upang iligtas niya ang kanyang bayan. Siya ay dumating para i-redeem, tubusin ang buong mundo. Pero gusto ni Satanas na baguhin itong ministry ng ating Panginoon. Gusto ni Satanas na baguhin yon. Kaya yung sinasabi niya sa Matthew chapter 4 verses 1 to 10, ito po yung record kung papaano na gustong baguhin ni Satanas itong plano ng ating Panginoon. Pero dito po sa puntong ito po, hindi po naging successful ang kalaban si Satanas dahil ito po ay hindi naniwala sa kanya. So dito po ay naniwala po at sumunod sa kanyang sinasabi, pero ito po sa panahon ng ating Panginoong Hesus ay hindi po siya nagiging successful sa kanyang binabalak dito na gusto niyang planuhin o gusto niyang baguhin kung ano yung mission ng ating Panginoong Hesus nung siya dumating. Kaya ito pong sinabi dito sa Matthew chapter 4 verse 3 hanggang 10. And when the tempter came to him, referring to Satan, he said, if thou be the Son of God, command that these stones be made a bread. So yun po yung yung kanyang temptation, very convincing, no? Very convincing. Sinabi niya, kung talagang ikaw ay anak ng Diyos, o di gawin mong tinapay ang batong ito. Ayan. So yun po yung kanyang yung talagang strategy na para mabago yung plano ng Panginoon. Ito naman ang sagot ng ating Panginoon. Verse 4, but he answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. So yun po yung sagot ng ating Panginoon. Man shall not live by bread alone. Verse 5, then the devil taketh him up into the holy city, and setteth him on a pinnacle of the temple, and says unto him, if thou be the Son of God, cast thyself down,
For it is written, He shall give His angels and charge concerning thee, and in their hands they shall bear thee up, lest at any time thou dash thy foot against a stone. Pero man, ginamit niya ang salita ng Diyos. Di ba nasusulat? Sabi niya, nasusulat. It is written. Sabi, it is written, He shall give His angels. Sabi, nasusulat na ang Panginoon ay magbibigay ng mga anghel at protektahan ka. Sinabi niya sa verse 7, Jesus said unto him, It is written, again, thou shalt not tempt the Lord thy God. So sabi din ng Panginoon, nasulat din na wag mong tuksoin ang iyong Diyos. And again, the devil taketh him up into an exceeding high mountain, and showed him all the kingdoms of the world, and the glory of them, and says unto him, All these things will I give thee, if thou wilt fall down and worship me. Pero mo yun, hindi naman sa kanya itong mundong ito, hindi naman sa kanya ang creation na ito, pero inako niya sa kanya. Nakita mo yung mga kaharian na yan, ibibigay ko sa iyo yan, kung ikaw ay sumamba sa akin. So na talagang ito si Satanas ay gusto niyang angkinin ang sanlibutan ito. Hindi naman ito sa kanya. Ang nag-create po dito ay ang Panginoong Diyos. So verse 9, and says unto him, All these things will I give thee, if thou wilt fall down and worship me. Then says Jesus unto him, Get thee hence, Satan, for it is written, Thou shalt worship the Lord thy God, and Him only shalt thou serve. So dito po, nirebuke ng ating Panginoon itong tempter na lumayo ka, Satanas. So dito po makikita natin na hindi po nabago ang plano ng Panginoon. Dito po, banda, so ginamit din po ng ating Panginoong Hesus yung salita ng Diyos para sagutin ang kanyang mga sinasabi. So dito natin makita yung comparison na dito po sa first Adam, ito po sa first Adam, ito po yung second Adam. Yung first Adam dito po ay pumasok po yung changes sa plano ng ating Panginoon, na mayroong plano ang Panginoon sana na itong tao ay mag-rule, mag-dominion doon sa creation ng ating Panginoon. Pero nabago po yan, itong plano ng Panginoon dito, nabago po dahil nag-respond po sila sa offer ni Satanas. Pero nung dumating po ang ating Panginoong Hesus, ito po yung second Adam. Ito po yung second Adam. Hindi po nabago yung plano ng Panginoon. Okay? Gustong baguhin ni Satanas, pero hindi po nabago. So dumating ang Panginoong Hesus ay tubusin ang lahat ng tao. Dumating ang Panginoong Hesus upang ma-restore yung image na nasira. So dito banda, tayo po ay create ayon sa likeness and image ng ating Panginoon. So gusto ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo ay ma-restore po yung image na nasira. So yun po yung plano. Okay, gusto ko lang pong basahin dito sa sa Romans chapter 8 verse 29. Romans 8:29, for whom He did foreknow, He also did predestinate to be conformed to the image of His Son, that He might be the firstborn among many brethren. Okay, to be conformed to the image of His Son. So, ang Panginoong Hesus ay dumating upang tubusin, i-redeem ang tao at to conform to the image of God. So, yun po mga kapatid, ito po yung plan ng Panginoon. Satan's tried to change the plan of God. Yun po yung plano ni Satanas, pero ang Panginoon ay mayroon din siyang plano na ma-restore ang tao, ma-restore ang kanyang creation. Kaya papasalamat po tayo dahil ang Panginoong Hesus ay dumating po upang i-restore, upang i-reconcile ang lahat po ng lumayo sa Kanya.
So yun po yung nais ng ating Panginoon at sa pamagitan po ng ginawa niya sa krus ay gusto niya na ang tao ay ma-reconcile. Okay, so maraming salamat at I hope ang presentation natin ay makakatulong po sa ating pananampalataya.